jadi dari laptop you know. Puro na sa kitado na tayo naman. Ito. Kaya ba? Ito na. Katong pangarin ako diri sa dito sa bato. Laptop kayo to. Pangarin ako. Ha? Wapa? Ya pagkatuha, ako na lang. Obra ko to eh. Oo. Obra ko to sa scrapan. Ano na una kumbrado ko yung barato pa pala dito. Pero ano maaga na dito. Round to drive. Uli ko tara mo round drive nang sare ito kote-kote yon. Simple ang mga lamisa, mga sanaset, ba? Dining table, mga siguro na ano, mga safety care, punod, limpyo, hapon ng pipar, mara. Wala pwede na kung pupunta yan. Tao, hindi ka na pupunta rin. Nagani, pato rin, no? Ah, mga bibi na. Ang itlog na nagbaraw. Dami ito, batiran din sa una to. Ako nagsirado na diyo. Ano ba daw? Ay, may padaog. Imo numero. Wow. Imo. Apa ko rin na nag-harvest sa rito? Ikaw rin nag-harvest dire? Ha? Dire, oh? Oo. Malapit na.